manipod nga rotata munong badang sulsulom iti panagbiag may sakalatan nagbibigay. Well, siya na. Aya. Nukas jay nga mabising ka tawan iti makan mo. Anya Oh, laktan. Minum ba tanong ko si Danon? danum lang tayo inumnukan. Ha? Danum lang tayo inumnukan. Oy. Aya. Ay kararagtakin na po Diyos ata barbarin no adda dagiti naasi. Nakakabsat tayo dito'y Pilipinas kiniti balasiw taaw ta sapay kumata iturong ni Apo Diyos dagiti kwa napintas ti panagpuspuso na nga makatulong ka dagiti kaskin ka nga ada sakit na nga makubran ken maki pangpangan iti karuba ken kakabsa mo. So mabalin siguro mat nga idawat tayo bagi kakabsat tayo nga naayat ken manangted kadagiti kaslaking ka nga na Kung ko nakabay nga pamparon kung han nga makatrabaho. nung siya ko tanda mabalin ako tulong ako madigati marigriga nga kasi laki niya kung nakbayaw. Ti nakamount. Ti wow. Una. Awang magkudis ko. Nuya na ka mo na kubri ako. Ano yun pa ko nakasi ko na. Tikas to nga pinakay parswak nga may parswak nga marigriga ko na. Manugar nga tawon nga kasla nagsardeng kan nga makubran. Na pating Agupat nga tawon na yun. May kalimatatan Ay may kali mga tawon na yun. Idi saan ka makaubran ijay motin nga kasla medyo siyempre no hang ka makaubran medyo agawan-awan iti makan. Wow. So, may kali mga tawon nga kastang nga kwan. Kuna may kalimatatan. Pagtutugaw ka ti igid ti daldalan siya kita iti mabalin mo nga. Hindi ko pala nga kung may pala iday. Makahoror na alak pala di nga makigagatog. Kini ko ngayon ni ko dili nga bugtaw. Makihoror na alak pala iday. Kahoror na alak pala iday. Handa nga pagbagkaton ta, muda nga pa. Nagagsin kita ba ka, handa nga pagbagkaton. Ay Paliyok lang taras yan. Ay kas jay. Wain ikararagtakin ni Apo Diyos sapay ka ding iturong na kadagigit at tao kakabsat nga mabalin nga makatulong ka mabalin ta siguro nga iyapila siguro masapol nga sikat matulungan mo dati ka sa saad mo ito panagbiag o rin nung nangang katatanan pa nangangkan niya sindam tatay niya sindam Well, ang kapinangan aguri ka garot tay ikang kaiti ko ang kabasit niya pang sidabo no igatang mo iti sidam tatang bigat guri ka no awan ti ka nam tatam minum ka mante na, dito ko nam naunti ka nakakahanin ng mga tao na ba? nya nga ro sa pamudkod mo danom latan Ganun na lang. so ano sam karatinay ganam Ha? ano sa matinam so ti igatang mo ti kanam tunol Siguro ka. Ay. wain ta awak maki iyapila ka iti kwa iti kasasaad mo kadagiti Sukutan to na pujusta dado atoy. well basit lang nga banag data naitig ko igatang mo lang iti kanam so pala iti kasla iti kuking katata data dati Kararag ko na pujusta. wain Sukutan to na pujusta dado atoy. no iturong ko ni Apo Dios iti tumulong king ka nakakabsat ay ke daserte kalaunay well pagkabasit lang data nga itig ko kasla pamlaan data pang yalam lang iti kanang itatangal daw so tinday tinagod daw ay garod nung madang isu dato ito balay mo yeah ay medyo narukop dito balay mo oray no hanggang matudwan no kasi ngagtudo hanggang Ha? ang gubot nga pa na
I see. Wen, masapol nga si kaket, mapansin ko mga kadagigi kakabsat nga na imbag ken nasaya at panagpuspuso na nga makatulong king kanya. Sige ran mo tak Yun na, sige, giyaman Wen, sige, thank you very much. Kaya kami namin na itong mga kabsat. Dati na dito ni Brother Matdang. Yan pilitong tatayay? Gaoran. So thank you very much kaya kami namin. Giyaman Brothers, sister. Wen. Thank you very much. Walang anuman.